Hello, good afternoon. Welcome po dito yan sa ating Thursday edition ng programang SOULutions, your afternoon devotions, kung saan ay hatid po namin ay tugon mula po sa ating mga tanong. At syempre, ang hugot po natin ay mula sa salita ng Diyos. Kaya naman, samahan po ang inyong lingkod. Ako po si Verne D at sasamahan ka sa loob ng ilang minuto ng musikahan, kwentuhan at syempre pa yung ating masaya at makasaysayang pag-aaral ng salita ng Diyos. Ngayon pong araw yan, ikatatlong araw sa bagong taon sa unang buwan ng 2019. Kaya naman po sa ngalan po ng Team SOULutions, kami po ay bumabati sa inyo ng isang maligayang bagong taon. Maraming salamat po for joining me today. At alam po, tinitiyak ko po sa inyo na marami po tayong fresh revelations na makukuha mula po sa ating pag-aaral. Maya-maya lang po yan sa ating mga pag-uusapan at pagpapatuloy na ating pag-aaral. Samantala, narito po muna isang music na hatid sa atin ng napakahusay na tinig ni Miss Cathy Amaka. Paborito ko tong song na ito. Alam mo, napapanahon po ito sa ating pagtahak sa bagong taon na 2019. Isa lamang po ating pagtitiwalaan ang ating Panginoong Jesus. Pagtitiwalaan ko itanging ikaw. Siyempre pa, dito lang yan sa SOULutions, Short Afternoon Devo. Tanging ikaw ang siyang pag-asa ko. Tanging ikaw ang siyang kanlungan ko. Tanging ikaw ang siyang laging kuplihan ko. Tanging ikaw ang siyang kaibigan at sandigan ko. Tanging ikaw ang musika nitong awitin. Tanging ikaw pumukaw sa kathan nitong damdamin. Tanging ikaw ang sa tuwin ay pupurihin. Tanging ikaw lang at wala nang iibigin. Umulat, umaraw, mayanig, magunaw ang buong mundo. Ikaw, Jesus, ang siyang kasama. Hindi ako mangangamba. Kumidlat man o kumulog, ika'y matibay kung noong hindi mawawalan ng loob. Ikaw, Jesus, ang siyang kasama. Pagtitiwalaan ko'y tanging ikaw. Babalik tayo at tuloy-tuloy lamang po ang inyong pagtutok at panonood. Siyempre pa, dito yan sa ating Thursday episode ng SOULutions, your afternoon devotions with me. Ako po inyong kaibigan at kasapakat sa inspirasyon. And my name is Verne D. At thank you kay Miss Cathy Amaka sa napakagandang rendition niya ng Pagtitiwalaan ko'y tanging ikaw. Of course, tinutukoy dyan, walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. At napaka-timely po na awiting yan, especially today, sa ating ikatlong araw pa lang po ng bagong taon, sa atin pong tatahakin landasin sa bawat araw, sa mga lilipas na linggo, buwan, taon. Diba, ang atin pong pagtitiwalaan lamang po ay walang iba kundi ating Panginoong Jesus. At kaya naman kaibigan, ang dalangin po namin ay patuloy ka napapagpala sa ating mga pinag-uusapan. Kaya kami po ay excited talaga every day. At tayo nga po ay sumasa inyo. Actually, 3 araw lang po sa loob ng isang linggo. It's every Tuesdays, Wednesdays, and Thursdays, alas 5:30 po ng hapon. Dito yan via Facebook Live. And today, pag-uusapan natin ang kapangyarihan po ng pananatili sa biyaya sa atin ng Diyos. Of course, biyaya, pag pinag-uusapan ng biyaya, ito po ay tumutukoy in the person of Jesus Himself. Ang ating Panginoong Jesucristo po mismo ang tinaguriang biyaya, grace, unearned and merited favor and undeserved favor of God. Ibinigay po siya sa atin ng ating Diyos na lubusan nagmamahal sa atin. So, excited na po ako pag-usapan na natin ang may kinalaman sa buhay-buhay. Nang sa gayon tayo po ay magwagi at magtagumpay. Malaman po natin ang tunay na tinitibok ng puso ng Diyos at maunawaan po natin ganap. Ano nga ba ang tinapos na gawain ng ating Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo? Dito po yan sa mas pinahabang Your Afternoon Devotions sa programang SOULutions. So kahapon po pinag-usapan natin ano ba ang dahilan kung bakit ang isang mananampalataya o isang tao
ay hindi po nararanasan ng tagumpay sa buhay bagkos ay yung kabaligtaran, lagi siyang talunan. At kapag ikaw ay talunan, syempre may mga sanga-sanga po yan, nalulungkot ka, meron kang pangamba sa buhay, natatakot ka marahil, at hindi ka makausad sa buhay mo. Ito po ay hindi kalooban ng Diyos sa atin because He wants you to enjoy life. And today, pag-usapan po natin, bakit maraming mananampalataya and even po mga unbelievers. Pag sinabi natin unbelievers, sila pong tila hindi ho mag-enjoy na tumanggap sa Panginoon. Sa tingin ko po dahil hindi pa ninyo napapakinggan ang tunay na ebanghelyo. Or para naman po sa mga mananampalataya, kung bakit tila pahirapan sa atin ang pagbabahagi ng ebanghelyo, I believe kayo lang po ay confused dahil hindi po natin matukoy ano ba talagang ebanghelyo at dahil hindi tayo sigurado, para pong salesman yan eh. Kapag hindi ka sigurado sa produktong ibinibenta mo, hindi ka ma-excite at tila matumal ang iyong benta dahil hindi mo kabisado kung ano yung mga benefits ng produktong ibinibenta mo. So tayo po, hindi natin binibenta ebanghelyo. Ibinibigay po natin ang ebanghelyo dahil ito po ay libre. Dahil sigurado ka, alam mong ebanghelyo at tumutukoy po dito yung libreng kaloob sa atin ng Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo. Hindi na po sa pilitan na kahit saan ka magpunta, abay nag-uumapaw po, even po yung itsura mo pa lang nagsusumigaw na nakabutihan ng Diyos at hindi mo namamalayan. Abay, nagbabahagi ka na pala ng ebanghelyo. Yun po ibig sabihin po ng Acts 1 verse 8. Sabi po ni Jesus, "Then you shall be witnesses unto me." Ibig sabihin po nung katagang yon, hindi ka pa man nagsasalita, yung buhay mo pa lang nagsusumigaw na, hindi ka aware. Aba, nagbabahagi na pala ako ng salita ng Diyos. At yun po ang napakaganda pong panimula natin na kung bakit tayo po ay bakit ba tayo hindi natin maiwasang ipamalita ang mabuting balita ng ebanghelyo? Dahil sobrang ganda po talaga nito. Alam niyo po, sa pag-uusapan natin today, marami pong taong confused, especially mga mananampalataya. Kaya nga po hindi sila active and hindi sila excited to preach the gospel or to share the gospel sa ibang tao. Dahil, alam niyo po, ang gusto po ng kalaban, gusto niyang pagtakpan ang tamang hati ng ating kasaysayan, which is the cross. The cross is the dividing line of human history. Dahil kailangan po maunawaan natin ano ba yung nangyari po sa krus ng Kalbaryo. Ito po ang naghati sa pagitan ng lumang tipan at ng bagong tipan. But Satan wants to hide the divide. Ulitin ko po, Satan wants to hide the divide from you. Dahil ayaw po niyang maintindihan mo. Gusto niya lito ka. Kaya naman ang sabi nga po ng Hosea 4 verse 6, "My people are destroyed because of lack of knowledge." Pero hindi po yan ang kalooban ng Diyos sa atin. Kaya po may solutions. Dalayan po namin na isa po ang programa ito na dalhin ka sa katotohanan para mawala po ang inyong kalituhan. So today, the devil doesn't want you to know the truth and the power and the beauty of the new covenant. Of course, the new covenant is the gospel. Yung undeserved favor ng Panginoon because ayaw kanya magtagumpay sa buhay. Gusto niya malito ka na malito. At pag nalilito ka, syempre, hindi ka excited about the word. Gusto ko lang po ibigay sa inyo muna ating first verse, Romans chapter 5, verse 17. "For if by one man's offense, death reigned through the one." Sa pagkakasala po ng isa, of course, sa tinutukoy dito si Adan, naghari daw po ang kasalanan. But this is good news. Much more, ito na yung maganda dito, much more those who received. Yung word po na dito na received, it's continuous receiving. Ano po yung dapat nating tinatanggap? The abundance of grace and of the gift of righteousness will reign in life through the one Jesus Christ. Alam niyo po, pag binabanggit natin si Jesus, kaakibat po dito yung mga words na much more, much more, much more. Yan po ang sa ating Panginoon. Ito po ay pag tinanggap natin, talaga nating mararanasan yung buhay na umaapaw sa kagalahan, buhay na nagtatagumpay. Those who receive the abundance of grace, ang saganang biyaya at ang kaloob. Take note po, ang kaloob na katwiran. Ang righteousness po pala, it's a gift. Hindi po ito bunga ng ating pagiging mabuti, pagiging mabait. Hindi po, it's just a gift. So pag gift po yan, all you have to do, receive it and then say, "Thank you, Lord." So silang mga tao, tayo po na tumatanggap ng saganang biyaya ng Diyos at ang kaloob niyang katwiran. Ibig sabihin, ikaw ay naging matuwid dahil sa pagkilala mo sa ating Panginoong Hesukristo. Ikaw ay maghahari sa buhay sa pamamagitan ni Kristo Jesus. The devil doesn't want you to reign in life
Ayaw kanyang magtagumpay. Bakit? Dahil, syempre, kapag naghahari ka sa buhay, sa pamagitan ni Kristo, hindi siya nagtatagumpay. Kaya gusto niya, siya yung naghahari sa'yo. Well, ganito po yan eh. I believe po, na marahil tinanggap mo si Kristo. Of course, simple lang po ang ebanghelyo. Pag tinanggap mo si Kristo, ikaw ay ligtas na. Sa puso mo, nung talagang tinanggap mo si Kristo. Pero confused ka. Hindi mo alam ang difference ng Old Testament sa New Testament or the Old Covenant from the New Covenant. Dito sa buhay na ito, confused ka. So sasabihin marahil sa'yo ng diablo, hindi man kita madala sa impyerno, pero guguluhin ko ang buhay mo dito sa lupa. At marami pong mananampalataya, ganun po ang nararanasan sa ngayon. Pero kaibigan, hindi po itong gusto ng Diyos para sa atin. Uulitin ko po, the devil doesn't want you to reign in life by just receiving God's abundant grace and of the gift of righteousness, because when you reign in life, He doesn't. Alam mo, isa pa pong bagay kung bakit hindi nagtatagumpay o bakit confused ang mga mananampalataya, because hindi po alam na marami mananampalataya sa ngayon on how to rightly divide the word of truth. Ito po ay paalaala ni San Pablo kay Timoteo in 2 Timothy chapter 2 verse 15. Nasa screen po natin yan. Basahin niyo po yan. You have to know how to rightly divide the word of truth. Dapat alam po natin, using the lens of the New Covenant, sino ba ang nagsalita? Sino ba ang tinutukoy? Kanino ba pinapahatid ang kanyang mga sinasabi? Yun po ibig sabihin ng rightly dividing the word of truth. Ito ba ay sa panahon ng lumang tipan at ito ba ay sa panahon na ng bagong tipan? May malaki pong kaibahan niyon. So, isa-isahin po natin ito. Ikalawa, o ikatlong dahil confused po ang marami mananampalataya, dahil hindi nga po alam ang tamang paghahati ng salita ng katotohanan, marami pong confused. Tinatanong nila sa sarili nila, am I still under the law or under grace? Marami pong mga mananampalataya sa sinasabi na, we are no more under the law but under grace. Pero pag napapakinggan mo naman po yung mga teachings, tila mixed message pa yung binibigay nila. Or marahil may mga nagtatanong, am I still under the old covenant or the law-keeping covenant of Moses? Or narito na ba ako sa new covenant ni Jesus? Well, kaibigan, John 1:17, I would like to give you this verse. For the law was given through Moses, a servant. But grace and truth came through Jesus Christ, the Son. So kung kayo po ay nananatili pa rin po sa Old Covenant, ay kayo po hindi po talaga kayo magtatagumpay sa buhay. Mako-confuse kayo. Am I still under the law-keeping covenant of Moses? He was just a servant. But, tignan niyo po yung composition o yung pagkakasulat po ng sentence na yun. But, grace and truth came through Jesus Christ, the Son. Marami po mga tao sa ngayon, mananampalataya, are still not living a life of victory because they are still under the old covenant of Moses. Uulitin ko po, marami pa rin pong hindi nagtatagumpay sa buhay. Why? Because you are still under the old covenant of Moses. Ano naman ngayon, Brother Laverne, kung nasa ilalim ako ng old covenant ni Moses? Romans chapter 6, verse 14, it says, for sin shall not have dominion over you, for you are not under the law, but under grace. Yung word po na sin, it was used in the book of Romans 48 times. 47 times as a noun, 1 time as a verb. So pangkaraniwan po yung word na sin, ginagamit natin, laging pandiwa. Hindi po. In this verse, ginamit po siya bilang isang noun or pangalan. So maaring sabihin mo dito, for Satan, for vices shall not have dominion over you, because you are not under the law but under grace. So balik na rin po natin, para patotohanan po yung ating binanggit kanina. Kaya hindi ka nagtatagumpay dahil nasa ilalim ka pa rin ng lumang tipan. If you want sin to have power over you, be under the law and not under grace. Ganun na po kasimple yung passage na ito. And it's isa pa pong dapat natin ikonsidera, Galatians chapter 3, verse 10. Alam niyo po, kaya po natin pinag-uusapan ito, kailangan po mabuksan ang isipan natin. Sa pagtahak po natin ngayong 2019, kung sa nakalipas pong 2018, medyo parang pupugak-pugak yung buhay po natin, binamana ng palataya, well, you have to consider po itong ating pinag-uusapan. Baka po, hindi nyo pa alam ang New Covenant at ang Old Covenant. Ang difference po ng Old Testament sa New Testament. Galatians 3:13, it's a matter of life and death. For as many as are of the works of the law are under the curse. Kaibigan, if you're still under the Old Covenant of Moses, nasa ilalim ka pa rin ng mga sumpa. For it is written, cursed is everyone
everyone who does not continue in all things which are written in the book of the law to do them. So, kung sinasabi mo ngayon, pinaglalaban mo, hindi, Brother Laverne, na dito pa rin ako sa ilalim ng lumang tipan. Well, kaibigan, sabi po ng Deuteronomy 11 verses 27 to 28, meron pong kaakibat na responsibility po iyan. Dahil ang Old Covenant po is based on your performance. If you want you to be blessed by God, you have to fulfill everything. Kagaya po ng sinasabi dito. But, yun po ang sabi ng Deuteronomy 11:27, if you obey, God will bless you. But if you disobey, kung hindi mo nagawa ito, you will be cursed. James chapter 2 verse 10, for whoever shall keep the whole law and yet stumble in one point, he is guilty of all. Nagawa mo yung siyam, but you missed one, ibigan. Kaya pala hindi ka nagtatagumpay sa buhay dahil nasa ilalim ka pa rin ng sumpa. Hindi po mabuting balita ito. You have to think twice. Or you have to really decide to yourself, ano ba talagang dapat kong paniwalaan? Ano ba dapat kong yakapin? Alam mo, this causes a Christians to be defeated when not able to fulfill the law. Yung mga demands ng law. Yung pong sense of guilt, umaapaw sa iyo yan. Kasi hindi mo nagawa eh. Lord, hindi ako naging karapat-dapat sa'yo, hindi ko nasunod ito, hindi ko nasunod ito, hindi ko nasunod ito. Yung sense of guilt po umaapaw. And yung sense of guilt na yan, manganganak po yan. That will lead you to sense of condemnation. Kaya po maraming mananampalataya sa ngayon, hindi po sila happy, hindi sila nagtatagumpay sa buhay because of this. I'm not saying, don't get me wrong, the law is holy, the law is righteous, the law is pure, pero it cannot make you one. Because for the law is the knowledge of sin. Hindi po sinasabing for the law is the knowledge of holiness or righteousness. No. Romans chapter 3 verse 20. So ang lahat po ng pinag-uusapan natin sa ngayon ay importante po sa buhay natin bilang mananampalataya as you walk and as you face 2019. So, ang isa pa pong tanong dito, napapakinggan niyo po ba talaga ang Ebanghelyo ni Kristo? Well, sa panahon po natin sa ngayon, pag tinanong mo ang isang mananampalataya, pangkaraniwan, what is the gospel? Of course, sasabihin nila, it's the Word of God. Eh, wala naman po talaga magkakamali doon. Pero what is the Word of God? What is the gospel? Yung buong Bible. Well, hindi po ang buong Bible. The gospel is the finished work of Jesus. Kaya po, Satan is hiding the divide. Gusto po niyang pagtakpan ang siyang naghahati between the Old Covenant and the New Covenant, which is the cross. So, the cross, the gospel is about the cross, the finished work of Jesus. His death ratified the New Covenant. If you'll read Hebrews 9 verses 15 to 17, na isa katuparan po ang bagong tipan doon po sa kamatayan ni Kristo. And Jesus took away yung lumang tipan. Ito po ang tinasabing gospel. Jesus took away the law-keeping covenant of Moses that He may establish the second, which is the new covenant. Hebrews 10 verse 9. Then He said, behold, be aware, I have come, sabi ni Jesus, to do your will of God. What is the will of God? He takes away the first that He may establish the second. Ngayon, bilang pagtatapos, marahil sinasabi mo ngayon, sandali Laverne, ang sinasabi ng Biblia na obsolete ay yung ceremonial laws or yung Levitical laws na tinutukoy ng Hebrews 8:13. Basahin ko lang po yung Hebrews 8:13. In that He says, a new covenant, He has made the first obsolete. Now what is becoming obsolete and growing old is ready to vanish away. Marami po nagsasabi, meron po nagsusulat din sa akin, yung tinutukoy ng Hebrews 8:13, Laverne. O iba tinatawag ka, Brother Laverne, nagkakamali ka. Ang tinutukoy doon, ceremonial laws, Levitical laws, hindi yung moral laws na 10 Commandments. Well, kaibigan, para patotohanan po ng Biblia na yung 10 Commandments po yung binabanggit. At hindi mo pwedeng paghiwalayin ang moral laws sa Levitical laws or yung ceremonial laws. Magkasama po sila. It's a composite whole. Hindi mo pwedeng paghiwalayin yon. You have to fulfill everything. Dahil sabi mo, nasa ilalim ka ng lumang tipan. You have to do everything para ikaw ay hindi sumpain. Gusto ko lang po ibigay sa iyo ang 2 Corinthians chapter 3, verses 6 until 7, bilang pagtatapos. Who has also made us sufficient as ministers of the new covenant, not of the letter, but of the Spirit. For the letter kills, but the Spirit gives life.
Ano po sinasabi po ng verse na ito? The letter kills, but the Spirit gives life. When the first Pentecost happened on Mount Sinai, the Ten Commandments were given. Nung bumaba na po si Moses sa Mount Sinai, nakita niyo yung mga tao doon na yung first commandment po ang kanilang nilabag. At syempre, ang ginawa po, ang panukala po ng Diyos kay Moses, 3,000 po ang namatay doon when the law was given on the first Pentecost. Pentecost, it means 50 days after the Passover. Ano naman po sinasabi dito ng verse 6 ng 2 Corinthians chapter 3? But the Spirit gives life. When the Pentecost was fully come, 50 days after Jesus' death, doon po sa Mount Zion, alam niyo po, nung ibinigay ang banal na Espiritu, 3,000 were saved. The Spirit gives life. So, ang linaw po ng verse na ito. Sundan pa po natin sa verse 7. But if the ministry of death, what is this ministry of death? Written and engraved on stones. So, ang commandments po na binigay ng Diyos that was written and engraved on stones, basically, were the Ten Commandments. Ang Diyos po mismo ang sumulat. Inukit niya sa bato. Because the ceremonial laws or the Levitical laws were written on parchments. Hindi po sila isinulat sa bato. So, ang tinutukoy po dito na written and engraved on stones, it's also called the ministry of death or the ministry of condemnation. So, as we end, Kaibigan, kaya pala ikaw ay hindi nagtatagumpay sa buhay. Malinaw po sinasabi ng Biblia, you were under the old covenant of the law-keeping covenant of Moses. Well, bilang pagtatapos po, ito po muli ang paalaala sa atin ng Diyos. Hebrews 10 verse 9, na parito po ang ating Panginoong Hesukristo. Isa po sa mga layunin niya is to do, of course, to do the will of God. What is the will of God? It takes away the old covenant, the law-keeping covenant of Moses, that He may establish the new covenant, which is the grace of God. It's Jesus Himself, unearned, unmerited, and undeserved favor. At yun po ang susi nang tayo po ay magtagumpay sa buhay na ito as we face itong bagong taong 2019. Kaibigan, thank you for joining me today at dalayan ka po na patuloy ka napapagpala sa ating mga pinag-uusapan. At sa pagkakataong ito, samahan mo ako, tayo po ay dumulog at manalangin at magpasalamat sa Panginoon. Let's pray. Aba, maraming salamat po sa isa na namang pagkakataon, maikling panahon na kung saan ay patuloy mong binibigyan liwanag sa amin ang aming tatahaking landas. Kung saan, Panginoon, inilagak mo na sa amin ang mga pagpapala at biyayang ito. 2,000 taon na nakakalipas. Sa pamagitan po ng pagsunod na aming Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. Kung saan po ay naisakatuparan ng bagong tipan. Tulungan niyo po kami, Ama, na maintindihan po namin ang biyayang ito. Nang sa gayon, hindi po kami mahirapang ipahayag ang napakagandang ebanghelyo ng iyong biyaya na magbibigay sa amin ng kapayapaan, kagalakan at buhay na punong-puno ng buhay. Salamat, O Diyos. Ito pong aming ihahayag ang iyong matamis na pangalan, ang aming Panginoong Jesus. Amen. O aking Diyos, pupurihin ka sa bawat sandali. Ang may tanghal ka tanging minimiti, ngayon at kailanman. O aking Diyos, pupurihin ka sa bawat sandali. Ang may tanghal ka tanging minimiti, ngayon at kailanman. Pupurihin ka. Ihahayag ko sa buong sandaigdigan ang iyong kadakilan, kapangyarihan sadyang walang hanggan. Ihahayag ko sa buong sandaigdigan ang iyong kadakilan, sadyang walang hanggan. Babalik tayo at maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtutok at panonood. Dito po yan sa SOULutions, your afternoon devotions with me, Verne D. At maraming salamat din
Kay Ate Janet Mame sa awiting ihahayag ko na siya nagatid sa atin sa huling bahagi ng ating programa ngayong Thursday afternoon, ikatlong araw sa bagong buwan ng Enero at bagong taong 2019. At kaibigan, ang ganda po ng pahayag sa atin ng awiting atin napakinggan, ihahayag ko. Ngayon, ang layunin po natin bilang pagtatapos ay kapag naintindihan mo ang Ebanghelyo, hindi mo mapigilan ang sarili mong ihayag ang kabutihan ng mga tinapos na gawain ng ating Panginoon Jesucristo na may kinalaman po sa ating buhay at pamumuhay. Kaya naman tayo po ay magtatagumpay. Ang susi, dapat po ay malinaw sa atin ang Ebanghelyo. At dalayan ko po sa ating mga pinag-usapan today ay patuloy po tayong lumalago sa ating buhay bilang mga mananampalataya. At ito po ang layunin namin sa Solutions na patuloy po tayong matuto sa napakayamang revelation po ng Word of God because the Word of God is life at ito po ang buhay na kinakailangan po natin kinakain araw-araw because Jesus is the bread of life. Dapat kinakain natin siya. And then, habang kinakain natin siya, nai-enjoy po natin ang buhay na ganap at kasiyasiya. At ito po ang magiging dahilan para hindi po pahirapan sa atin ang magbahagi ng Ebanghelyo. So today, kaibigan, dalayan ko po na napagpala kayo sa ating mga pinag-usapan at kung kayo naman po ay na-bless nga and give us a feedback kagaya po na ginagawa ng ilan sa mga kaibigan natin nakakasama sa ating programa. Simple lang, punta lang po kayo sa ating fan page. It's SOULutions, Your Afternoon Devotions with me, Verne D. At isulat po, pagbigay alam po sa amin ang inyong patutuo, komento, at kagalakan sa Panginoon kung paano po kayo natutulungan ng ating programa sa inyong panunood every Tuesdays, Wednesdays, and Thursdays via FB Live. At bilang pagtatapos, maraming salamat sa aking mga anak. Sila po ang masisipag na kaagapay namin ang aking may bahay today. Nakakatuwa po yung mga anak mo ay sila yung nagde-direct sa'yo. At praise God. Salamat kay Ate Iani at kay Kuya Abes na sila po ang ating technical director at video and audio. Anong tawag doon? Engineers today. Yan, maraming salamat. And of course, maraming salamat po sa inyo. Dalayan ko po na patuloy kayo napapagpala at ibahagi po ang ating programa sa mga nangungulila, especially sa mga OFW. O kung meron kayong mga kamag-anak na naghahanap po ng tugon sa kanilang mga tanong, ibahagi po ang Solutions. And bilang pagtatapos, gusto po namin iwan sa iyo ang 3 John chapter 1 verse 2. Beloved, ikaw yun. I wish above all things that you may prosper and be in health even as your soul prospers. Thank you so much at kita-kits po tayo on Tuesday next week. Dito pa rin yan, same time, 5:30 p.m. Solutions or Afternoon Devotions with me, Verne D. Bye!